What's up mga kadulskis? So nandito tayo ngayon sa ano to? Gotomi Gotomi na vlog ko mo. Meron silang anli. So first time ko mag-anli lugaw. Ito yung lugaw nila. Sige, ito yung ano nila menu. Kumakain mga kaduskis. So actually nandito pa rin tayo sa La Union. So tara mga kaduskis, kung gusto tayo, kain muna tayo. Let's go! Lugaw tayo ah. Mga kadulskis, meron siyang atay, may chicharon, yun, sarap siya, mainit-init. First time natin mag-anli lugaw tanang buhay natin, so tingnan natin kung sulit na ba. Yeah. Let's go. Pagod ka nag-drive. Actually naantok tayo kaya dumaan tayo dito. Pagising. Ayoko na. Kaduski, pag pangatlo, matigas na rin. Oh no!
Malupit mga kaduski. Ginagawa mo. Nahirapan na ako dito sa pangapat. Let's go. One eternity later. Apat lang tayo. In order natin 49 yun. Tapos naka-tatlong refill tayo. Uy lang. Sulit. Pero hindi sulit na sulit. Kaya mahirap talaga. Kumbay. Mabigat sa tiyan. Since nasubukan na natin mag-anilugaw. Kung hindi mo nakapag-subscribe dyan, please subscribe. Adventures in Dudski. Pakishare na rin ang mga videos natin. Pakitira na rin yung notification bell dyan para lagi kayong updated sa ating videos. So, basta lagi natin tatanda mga kaduskis. God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kaduskis. Siyempre, bawal pa rin ang tamaan. Peace dudes!